welcome back to my YouTube channel. Karon guys, mag-unboxing po tayo. Walaan niyo kung ano ito guys. Ito yung pinapangarap ko na magkaroon ako ng ganito. Ito ay isang condenser guys. Tara, samahan niyo ako mag-unboxing. Tagal siyang dumating guys. 2 linggo. Yes.
Hello guys. Ito yung condenser ko. Tapos i-share ko lang po yung paano pagkabit. Saka ito yung cord. Tapos may kasama siyang may kasama siyang tatlong cord din guys. Tapos ito yung ilagay dito sa condenser mic. Pwede rin ito sa dynamic mic. Malaki siya. Dito rin ilagay ang condenser mic. Ayan. Tapos yung sa headset pwede rin. Saka yung earphone speaker para malakas yung boses, dito rin saksak. Yan, saksak. Tsaka yung kung magla-live din tayo dito sa live. Tsaka yung live to naman dito rin yung halimbawa mag-live tayo tapos may music tayo, dito rin ilagay tsaka ikabit din sa cellphone. Bawa dito. Baliktad. Ayan. Ito na siya guys, nilagay ko. Tsaka dito yan ilagay. Ayan. Dito. Ayan. Ito siya guys, yung ito yung para sa speaker para malakas ang ating boses, lagayan dito. Ayan po. Tapos yung ito naman sa cellphone, ayan, testingan natin. Ayan, dito ilagay dito. Subukan natin. Tapos ayan, paano yan pag music? Ito na siya guys. Tingtingog na. Tapos yung condenser naman po natin, ayan na po. Ayan. Hello. Tsaka may mga iba't ibang mga boses dito, may tapos may tsaka chill. Meron din tsaka ayan, ito na siya guys. Murang-mura lang po ito guys. Okay. Hanggang dito na lang ang aking live guys, at sana nagustuhan niyo ang aking vlog na ito. Masayang-masaya ako guys kasi mayroon na akong condenser. See you! Bye-bye!